hello sa lahat ng ating mga momshies out there. This is Momshi G and now, narito ako sa bahay ni Jag kasi nga po, nagkaroon kami ng dinner dahil we are celebrating her his 15K subscribers! Thank you so much. Congratulations! Thank you Bago ang lahat, very gusto rin namin mag-thank you kay mother mo. Siya nagluto ng food? Hindi si ate. Si ate mo, kay sister mo, and of course kina Momshi din, na nagpatuloy sa amin dito sa inyong bahay. Okay, at since 15K subscriber ka na, ngayon naman, aalamin natin ang 15 facts about Jigjag. Oh, tara! Kinakabahan. Nakabahan ako. Alam mo na, makatahimik kasi nito ni Jigjag. Kaya, bibihira ko lang siya talaga ma-corner ng ganito. So, bigyan niyo ako, sana magustuhan Nasa niyo. corner talaga. Oo. Nasa corner, literal. So, sana magustuhan ninyo itong mga 15 facts about Jigjag na maaaring nalaman niyo na mula sa ibang social climber. But then, bibigyan ko rin po ng chance kung paano ninyo malalaman yun mula naman sa akin. Okay, bago ang lahat, ang unang facts na tanong ko sa iyo, pang ilan si Jigjag sa pamilya? Pangalawa. Dahil ilang kayo magkakapatid? Tatlo. Tatlo na panganay is babae. Babae. Bex, tapos? Babae. Tatlong girl. Tres Marias. Dalawa babae. Okay. Isang lalaki. Dalawang girl, isang boy. So, isa yun sa mga facts. Ito, 50-50. Ito ha, Jigjag ha. Since 15 facts to, kailangan lahat ay pawang katotohanan lamang ang iyong isasagot. Okay, so yun na pong unang facts. Pangalawa si Jigjag sa tatlong magkakapatid na may dalawa siyang girl. Nakapatid pa. At isang 50-50 nga. Okay, next question is, ano ang iyong, sige, ito muna. Ilang taon na kayong magkaibigan ni Brenda? Okay, kaibigan. Okay, siguro. From 30 years na din. 30 years. Since birth. Since Pero- ano, mga sanggol pa lang. Mga sanggol pa lang kayo, magkakalaro na Okay, kayo. Anong taon? Wala, High school pero ba? hindi na kami na- Elementary? Yung talagang Oo, masasabi mo kaibigan mo na siya. Kasi naging close ko siya mga high school. Yung high school kayo. So mga ilang taon na yun? Nasa 15 years na rin. Siguro. Oo. Anong year? Parang 17 ba? Mga ganon. Oo, mga ganun. 50 years to 17 years. Okay. Napakatagal ha. Meron na ba kayong naging hindi pagkakaunawaan ni Brenda? For 15 years ha? Oo. Marami. Marami. As in. Oo. Pwede ko malaman, isa sa mga facts, Nakalimutan ko. kung ano yung pinakamatindi ninyo naging tampuhan or away. Hindi naman siguro sa... Kasi among all social climbers, ikaw talaga yung matatawag namin pinaka-beshi niya. Oo. Okay. Ano yung pinaka-worst? Yung talagang malala. Maaring nasakta mo siya sa mga nasabi mo or ganun ka din sa kanya. Pareho lang po. Ano yan? Anong away yun? Yung... Nakalimutan ko na. Ay, sige, ito na lang yung... Yung naalala mo na lang. So, Oo. Yung last na birthday ni Titi. Yung doon tayo sa hindi. sa Manila. Yung birthday ni Miss Titi. Yun. Dahil, Yun kasi... Yun, yung nasampal niya ako. ito yung na-over ka sa alak. Oo. Okay. So parang na-out of control ka because of the alak. Oo. So nagalit siya. Kinabukasan ka, kinumpronta. Oo. At paano niya naayos? Ano ba yun ang ayos? Basta humingi ako ng sorry sa kanya. Tapos sabi ko sa kanya, basta kalimutan ko na yung mga nangyari. Ganun talaga siguro. Alam mo, may mga ganong friendship. May mga ganyang klase ng friendship Yun lang na naman hindi ko na para tandaan kung ano yung mga hindi magagandang nangyari sa atin. Oo. But then, natututunan natin yung lesson mula dun sa mga pangyayari. So, yan pala. Isa sa mga because of Misty, kaya sila nag-away. Okay. Next question. Charot. Kasi birthday ni Misty. Kaya ka nalasing. Kasi kung di niya birthday, hindi kayo mag-away. Sa birthday yun ang nangyari ni Miss Titi. Okay, right after mo mag-aral, nakapag-college mo si Jigjag. Yes. Okay, first job ni Jigjag. Sa mga... Saan sa yun? Sa... As a waitress. Waitress. Waiter. Feeling. Ah. Basta
Sa waiter ka nun? Serve, ay, nagsiserve lang. Ng mga food? Oo. Karinderya or Hindi. restaurant, fast food chain? Oo. Fast food chain. Mga fast food chain. Okay. Sa Cebu lang yun. Ah, Cebu. Cebu ka rin. Oo. Okay. Okay, si Jigjag, ano ang favorite food ni Jigjag? Favorite food ko marami. Isa lang, yung pinakagusto mo. Pinakagusto ko. Since bata pa ako, gusto ko talaga ng pansit. As in, ever. Pansi, ano, bihon, soto Kahit po. ilang, ano Basta pansit. pansit. Basta pansit. Okay. Favorite color ni Jigjag? Blue, gray. Blue, gray, and white. So, kahit ano doon sa tatlo. Oo, kahit ano. Okay. Sino naman ang iyong ultimate crush? Actor or actress? Yung artista na pag nakita mo, kinikilig ka, ganyan. Ngayon, Oo. or, Ngayon. kasi noon si Rico yan talaga yung Si Rico yan, correct. Kaso na, Halatang Bex na talaga siya kasi Rico yan din yung bet ko. Oo, Rico Ngayon, ngayon si Daniel Padilla. hala! Dahil sa iyo, Oo. ako'y lalaban. So, ikaw si Catherine. Oo. Pero hindi eh. Mas Catherine si Bakam. Siguro. Because of the legs. Talaga. Sa legs lang sila, pero sa mukha kami ni Hindi Catherine. Catherine. Charot lang. Charot lang. Okay. Natapos tayo sa actor. Sino yung favorite singer? Kasi mahilig po itong kumanta talaga si Jigjag. Sino yung favorite singer mo? Abroad or Pwedeng local. international? International. International, sino? Noon, si Britney Spears. Noon, Britney Spears talaga ako, tsaka Mandy. Yung mga high school days Oo, high school days. Ngayon, Ngayon, favorite singer ko, Morissette. Morissette Amon na sa ba? Pwede bang pasample ng favorite song ni Morissette? Wag na mo. Jaman! Ano? Jaman! Favorite singer mo nga siya, ha? Nakalimutan ko, ha? Basta, Akin ka na lang. Ay, favorite ko kasi yung Diamante. Kasi, Basta, pag naririnig ko siya, ayaw kong kantahin kasi, mataas. hindi, parang, Mas gusto mo may mic? Baka may naaalala tayo. walang sound, walang music. Hala, kailangan may background Oo, daw kailangan siya. May pa-background Oo. siya. Okay. So, Diamante pa lang yung first. Ha? Ay, ang first favorite song mo is Diamante. Okay. Eto na. Nung nakapag-abroad ka na ba? Or nakapag-ano ka na? Di ba nakapag-abroad ka na? First out of the country or yung first na bansa na napuntahan mo maliban sa Pilipinas? Japan. Japan talaga? Oo. Anong taon yun? 2018. Tao 2018. 28. And that is because of... Brenda and Mama Mary. Pumunta ka din as tourist? O ano? Tourist. Taray. Kamusta yung experience mo sa Japan? Ang ganda. Gusto kong talagang balikan yung Japan. Di ba? Ano yung pinaka gusto mong napuntahan mo, ano experience mo sa Japan? Maliban sa pag-inom gabi-gabi. Yung parati akong pag may pag tatawid ako ganyan yung may makikita ka laging Okay. pasalamat ata yan. Ay, pagpapakita ng respeto. respeto. Ganyan. Tapos, alam mo kung yung makikita mo talaga sila na disiplinado yung mga tao kasi wala ka talaga makikita ng basura, pati yung mga kanal o malinis, kaya I love Japan. Di ba? So mag-Japan ka ulit. Oo, sabi ni Mama, di Mama. So, Di Mama. Becky naman, kahit magtrabaho din ako dyan. Bawal magtrabaho yung tourist. Okay. Hindi, doon sa bahay. Tagalaba. Oo, pwede rin. Malalaki naman yung anak niya, so wala na nga alagaan. Wala na. Kasi wala na magluto si Ichan. Okay, eto na. So, right after ng ditong matapos magkaroon ka ng 15,000, syempre, for sure, nagkaroon ka rin naman ng mga experience mo sa pagbablog, di ba? Yes. Ikwento mo muna sa akin yung first ever vlog mo. Yung pinakaunang binlog mo. Yung ginawa mo. Yung una kong vlog, nag-try ako. Sabi kasi nila, sige na mag-vlog ka, Jigjag. Knowing na napakatahimik kong tao. Oo. Hindi Yung madaldal. unang vlog ko talaga, hindi ako nagsasalita. Ganyan lang, kumupo lang ako ng video. Video. Oo, kasi nahihiya pa ako. Kasi feel ko talaga, ang pangit ng boses ko. Lalo na pag medyo baki ko kasi. Hindi ka pa kasi ganun kaano sa Tagalog. Sa Tagalog. Tsaka hindi ako
Masalita. Ayan, yun. Ano yung anong video na yun? Wala lang yung wala. Oo, Parang wala. montage lang. Oo. Sa ano yan ha? Kung gusto niyo makita yan, puntahan niyo sa pinakauna-unang upload niya. Okay. Ano yung ginawa mo doon sa first salary mo as a vlogger? Anong grade? Binayad sa mga utang. Binayad sa mga Hashtag utang Oo. kay May utang din ako nun kay Brenda. Tapos, nagkabawasan mo dito sa bahay, yung mga ng expenses. O ito na, medyo papasok tayo sa mga personal life mo. Ano, kailan yung naging first love mo? First love. Ay! First love yung family. Ano na? Baka showbiz. Safe. Family, Ano nga, first love. First love. Kahit mo na siyang pangalanan. Okay, pwede natin siya bigyan ng nickname. Tawagan nyo. First love ko si P. Si P. Oo. Papa P. Si P. Taga dito siya sa saan? Oo. Ah, high school ba First to? love. Parang hindi ko siya first love. High school, elementary. Pero parang puppy love na. Oh, yeah, yes. Consider natin siya as love. Si Papa P. Oh, pero naging kami Ilan naman- taon? Ilan taon? Ha? Ilang taon? Ilan taon ka nun? 12. Hay! Charot lang. Charot lang. Aga naman. Oh my God! Kinabog mo Charot ako. lang. Char. Hindi ko 13 alam. ako charot. Hindi ko Talaga? alam. Siya rin yung first heartbreak mo. Hindi, meron. May mas masakit. Oo, meron kasi akong, yung, wala kaming label po, pero, basta, Sweet, Oo. gano'n. Parang kayo Oo. o basta. feeling ko na, napupul na ako sa kanya, hindi siya tuwa sa Hindi si Papa P. hindi siya. Yung, basta pa, wala kaming label na, Walang label. Oo. Tama. Hindi rin siya yung first heartbreak mo. Hindi naman. feeling ko siya yun, kasi nasaktan na. Tagal kong charot lang. Ang tagal ko na halos 2 taon. Charot lang. Siya ba yung first chururut mo? Hindi. Yung first chururut na... Hindi. Hindi. Taray. Ilan taon yung first chururut mo? Ba't nanginginig? 18 ata. Akala ko 8 years old. Grabe yung 8 years old. 18. 18. Taray. Sakto ang pagkakawasak pala. Okay, last. Sa 15K mo na, at least 15K ka na nagkaroon ng nagkaroon ka na ng 15K subscribers sa iyong YouTube account. At marami na rin nagbago, naging nadaldal ka na rin. Oo, medyo nawawala na yung hiya Hiya. ko. Wala na. Ano mo na masasabi mo sa lahat ng mga subscribers and followers out there? Sa akin. Yes. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo, sa inyong mga suporta at sa mga sa pagtangkilik sa mga sa jig-joggers. Wow! Jig-joggers! Yan yung tawag ko sa mga followers, Oo. mga nanonood. Salamat po sa suporta niyo sa akin at lalo na sa mga taga ibang bansa. Bansa. Oo. Yes. Sa mga ate ko, tsaka tita na mga nagmamahal sa akin. Yes. And of course, thank you din mula sa grupo ng Social Climbers Squad headed by Brent Damage. Oo. Na halos lahat kami talaga siyang nag-influensya to do vlogging. Oo. Ayan. True. Siya talaga yun. Ang bongga. And thank you so much, Beshi Brenda. Kasi nga, bakit ako Kasi- naman? Kasi Nakuha niya nakuha na, ko na yung, nakuha niya na yung oo, bracelet niya. Yung bracelet ko. Yan. At syempre pa, congratulations din sa'yo. More vlogs to come. And sana mas marami pa tayong collaboration. Sana mas marami pang, what do you call this? Mas marami pa tayong pagsamahan dito. Oo. Kasi hindi ko talaga gusto magtagal talaga dito Hindi, sa sabi Ayaw ko, na nga namin papauwiin umuwi. pa ni Aling Jolly. Dito na lang si Aling Jolly. Pauwiin mo na si Tomshi G. Ayun, muli maraming salamat. Huwag niyo po kalilimutan para sa kanyang YouTube account, YouTube channel. Please subscribe Jigjag channel. And sa kanyang my Facebook page.
At ang Facebook page ko na Jigjag and my personal account din na Jigjag. Oh, tara, iba talaga si Jigjag. Ha? Nung dumating ako Si dito, Jigjag. nung dumating kasi ako dito, sabi, iba si Jigjag, parang tatakbong governor. Iba lang hindi, kapangalan niya lang pala. Oo, kasi Naka-highlight yung Jigjag. Oo, Jigjag. Ayun, once again, this is Ma'am Shiji at sa lahat po ng mga social climbers po, please supportahan din po natin sila. I-like din po natin sila, guys, and follow and watch our videos and vlogs. At sana po mas marami kayong natutunan. And muli, this is Ma'am Shiji at nagsasabi, wala sa tagal o haba ng pinagsabahan ang tunay na pagkakaibigan, kundi na sa hirap at saya tuwing kayo ang magkasama. Ganon. Thank you so much and congratulations. Thank you, you ma'am. ha, napadaldal kita. Ha? Napadaldal kita. Thank you so much. Ayan, hindi ka na Ano? Ha? Mag-emote. Oo, hindi ka na mag-iiwan kasi. Na-interview mo na ako. Thank you so much, Ma'am Shiji. Thank you. God bless. God bless. It's DJ.